Okay. Meron kaming pasilip. Uy! Pansit! Jocelyn. Ayos ah. Tinira na oh. Tinira na yan. Nino. Ikaw. Nagutom mo yan. Gutom na! Suman! Ano ngayon? Ano ba ngayon? Wednesday? Thursday? Wow, look at that. Thursday. Naku, pag kinain ko to, baka hindi na ako makaparang Ano yan? Suman. Suman ba yan? Suman palataya. Without the skin. Okay, Thursday na. Tayo papasok na. Ito yung ating pansit oh. Tirahin natin mamaya yan. Wala akong dala. Walang dala. Kikikain lang ako. Yan ah. Ada kasi ide, nagadot yung marandang na kasi ide, amunti pa maya ka de. Igkakti ko ay, paano gumatang si Buds ide, kabit ko. Okay, serious. Her name is Jocelyn. Jocelyn. And what else? What is that meat? Okay, kain tayo. This is pancit with, I don't know what is that. Lagyan natin ng lemon. Ayan. Kailangan okay, tatapos lang mag-work. Magpagawa lang tayo ng ng calling card para sa ating lechon dito sa FedEx. Yan. Tara, let's ubusan yung call card natin. FedEx office call card. Okay, ganito yung papagawa natin. Pero ito kasi galing mang Pinas eh. Ano, ubos na. Yung call card. Okay, ito. Try natin. Can you check if you got it, okay? Oh, so that one, it's gonna send you an email back with the retrieval code, and then I just need that code. Yeah. I just sent it right now. You sent it? Yeah, let me wait for the retrieval. And may I have your name and your phone number? Roy Garcia. 562-641. Ito kailangan siya magkaroon na siya ng retrieval code. Retrieval code. Ready? Yes. Yung lang, mura na lang kasi calling business card lang naman eh. So it's okay. Ang ating kung magkano. 200 pesos. What about if I get more than that? Do you have so what's the texture of the paper? Yeah, give me that 250. Yeah. So yung ano na lang ginawa natin yung 40 plus, which is 250. Okay, $46 yung 250. Go? Oh, this is gonna hit. Ayos. Tax niya is 4.28. Good morning, happy Friday. Tayo mag-gym muna. Bayabas natin, marami ng bunga. Okay, gym muna tayo. Kita tayo sa EOS ngayon. Nakakuha tayong magandang parking. Yan, lapit sa bahay yan. Class schedules. Sa men's locker room, sauna tayo. Wala kang pasok ngayon? Oo. Pero yung sinasabi ni Luis, huwag kang maniwala doon na bibili pa siya ng
ng ano, gamit. Oo, merong gamit yun. Ito kang maniwala. Ako, pag nilolo. Oo, hindi, tama lang yung price mo. Titignan mo sa Blue Book. Oo. Check mo lang. Basta yung nasa Blue Book doon ka mag-base. Pero sabihin mo, kung naman may kamag-anak akong ano kamo, mekaniko, may kompleto siyang gamit. Huwag mo naman akong lokohin. Para pabiro lang, para hindi ma-offend. Ganun lang yun. Oo. Oo. Pero ang sarap ng pansit mo, ha. Thank you. Oh, nag-uwi. Oh yeah, suman, pero hindi ako masyado sa rice eh. Hindi ako nag-rice. Oo. Oo. Pagka may order, sabihin ko na lang sa'yo. Tapos i-text mo nga sa akin, te. Text mo sa akin yung mga yung kahapon 1/4 yun, di ba? Yung pansit. I-text mo sa akin yung mga price list, yung mga price mo, tapos yung size. Gagawa ka para i-promote ko din, no? Oh, okay, te. Ingat. Okay, bye. Okay. Washing muna tayo. Yun po yung tumawag ay si Ate Joyce. What's up, Ali? Say hi to my vlog. You washing? Coming, what's that? Kevin coming today? Okay. Second hand lang to. Second hand pero paid na yan. Second hand lang, din natin kailangan yan. Magandang car. Kasi hindi natin priority. Tsaka hindi natin afford. Hindi pa priority. So second hand lang tayo. Okay. Ayos. Pwede na yan. Ito yung nawawala akong ano sa aking baunan. Order nila ako ng bago. Tapos pinili ako ng hot pot. Pwedeng baunan yan. Ayun. Aking baunan. Steamer din siya. Maganda ito. Ayan. Desin. Pwede siyang hotpot, steamer. Ito yung nawawala akong baunan ko. Ay, yung aking ano. Ako kasi nagtapon. Okay. Fix natin mamaya. Tumid ako. Ito pagkain natin. Corned beef with egg. No rice. Isang baunan ko. Yan. Steamer siya. Dog. Gulay. Pwede rin siyang tuang. Noodle soup. Ito yung adjustin niya. Adjustin. May plug siya dyan. Ayos na ayos ko. Nagbiyahe. Ayan. Diba? Washing si Ali, ha? Very good, Ali. Washing yung kanyang car. Matuto. Mahal ang pampalinis. Linis. Very good. Wow, may kaganon-ganon pa. Wow. Ang ganda naman yan. Hey! What's going on, man? Bye-bye. Meron na naman kaming pagkain. Oh, what is this?
Wow, pansit. What is this? Burrito. Wow! So good. Ayan pagkain ah. This is pansit. Everyday pansit. Okay, tapos na ang work. Happy Friday. Malamig na, malamig na. Malamig na. Let's go, let's go. Kunin natin yung ano, yung aking pinagawang business card sa FedEx. Okay, tara, pick upin natin yung business card na pinagawa natin na 250 pieces para sa ating lechon dito sa FedEx. Ano, FedEx. I lost my this card. I lost my receipt. What's the last one? Garcia. Yeah, Roy. First name. Roy. Yeah. Oh, it was just hiding at the very back. I'm so sorry. It's okay. Yeah. This. Do you cook Cuban food? Or Huh? do you cook Cuban food? Because I'm like, I saw like someone else like, get one. no, you're good, no worries. I was just like wondering, like, Yeah, you make sure. a lechon? Lechon. You know. All set. Yeah, you're all set. Thank you. No worries. Let me make sure the paperwork's all good. Yep, you're all good to go for today, sir. Okay. Thank you. No Thank you. worries. Take care. Anytime. You Alright. too. So 250 siya. Mas maliit siya kaysa sa ito yung FedEx, ito yung sa Pilipinas. Pero maganda pa rin talaga ang gawa nila dito. Ito sa Pinas. So ito sa Pinas, ito nasa taas. Ito dito. So madidistinct maano mo, pero it's not bad. Pero mas cute siya yung size. Galing. Ayan, mayroon na tayo ang business card ulit. Okay, that's it. Let's go. Yung ginagawa ko, kumukuha na ako para ready na. Yung mga ganyan, lalagay ko sa wallet ko. Ayan. Para pag may naghingi, ready na siya. Ayan, dito pa siya sa wallet. February sa San Diego. Yeah. Mag-attend kami ng EKG. Okay, nandito na tayo sa H-Mart. H-Mart tayo. Sili. Talong. Para may Ilan? Mahal ang talong nila. Chinese eggplant yan. Dalan. Tingnan mo yung iba. Kasi may sira. Ito may Chinese eggplant. masyadong mahaba. Cilantro at saka kuha kami yung parang sama mo grill. Oh, Ano ganito kayo tayo. yun? Asparagus. Asparagus. Ilan? Isa lang. Asparagus. Tayong cilantro nakalimutan. Organic cilantro $1. Dalawa? $1.99. Okay, dalawa daw, dalawa. There you go. Organic. Dito. Daming kamote, oh. 289. Kamote.
Ito, isang katutak na noodles. Ayan. Ayan. Ang baon-baon. Ito lagi kong binibili. Ito, sarap din yan. Korean. Buldak. Oh. Ramen, stir fry. Noodles. Sagana ka ng noodles. Noodles, dami. Sawa kayo sa noodles sa Korean. Yan pa noodles. Pepero. Pork. Naka-frozen. May mga kambing din sila dyan. Ano. Ito. Sarap nito. Ano siya ng lam? Ihaw ka ha. Oh. Tsaka yung ano. Oh, yung favorite ko. Sashimi. Grabe, 26. 22. Grabe, dami oh. Sarap niyan. Ito, okay na ako dito. Ito yung mga gawa na. Tuna. Pero mas gusto ko ngayon yung hilaw. Yan ang templado na yan. Tuna. Tuna belly. Sashimi. Yan din dito. Ears, tenga, related pork here, 7. Roasted. Spam. Lagi ng spam. Sa kanina. Sa kanina bagay yan. Cake. Ayan o. Rice cake. Fish cake, ganda. Kinay 125. Ayan, 125. Okay. Iyaw tayo. Spray mo natin yung coconut.
Korean barbecue. Kamayin yan, mga insan. Mga bata. Ganito po galing sa trabaho, magluluto, maghuhugas ng kalat. Yan. Yan ang ating lilinisan habang tayo nagluluto at maghuhugas. Biyernes ngayon, dapat nagre-relax. Dami kong hugasin. Yan o. So, yan ang aking trabaho. Friday, rest day, hugas, luto. Okay? Yan, nag-iihaw na po. Nag-iihaw, naghuhugas. Hirap talaga ng ang hirap talaga ng buhay, ano? Ano na? Yeah, thank you. Ay, di pa tayo. Daming gasing. Habang tayo nagluluto, lapit na matapos ang ating hugasin. Habang tayo ay nagluluto. Hindi pa tayo nakabihis. Friday ngayon ha. Friday ha. Dapat nagre-relax. Kamaya nang relax. Pagka nakahugas na, nakagugong na, tsaka tayo mag-relax. Ito yung balbakwa. Balbakwa. Korean barbecue. Baliktad. 41 something. $41.69. Yan. Konti lang ang piraso na ngayon. Tayo nakahugas na ang ating para sa ano natin, Korean barbecue. Garlic salt. Yaman na look. May ulit. Chop-chop ko na yung iba. Ayun na. Mga puto tinabi ko. Ginagawa nyo, rice na may, ano yan? Cilantro. Rice na may cilantro, na may lemon. Wow, blinan niya yung cilantro. Shit, sarap niyan. Lagyan mo ng salt. Konti ko, lagyan mo. Pinch. Pink salt. Healthy. Ayan. Halo ka naman. Tama na? Yeah. Ha? Tama na. Ayan ang aming pink salt. Sarap naman yan, oh. Bagong kanin. Seto. Ano mo naman natutunan yan? Marilo? Ayan, oh. Kanin na may cilantro na blinen niya.
na may konting asin at may lemon. Oh, shit. Pwede na yan eh. Pagkain na yan. Di ba? Ah. Ito na. Tupak pa. Paano baka? Paano baka? Rice na may cilantro na blended niya. Tapos may lemon. Pero hindi ako nagra-rice. Sila lang. Ito yung buto-buto ng ribs. Yan. Ako nagluluto pa ako. Hindi ko type yung mga ganyan kimchi. Kimchi. Korean. Ako, yan. Yung sa akin. Tuna. Kilawin. Yan o. Dinidrain ko yung tubig. Yan. Itong the best. Bago ko lang nakikina to. Disco na ginawa niya. Rice na may cilantro na blend niya. Lemon tsaka konting asin. Yan ang kamats niya, no? Galing. Who's cooking the steak? Wait, that's it. Ay, okay. Hati-hati kayo, ah. Meron pa doon. Barbecue. Well, we have this. Kung yan ba kinain nyo? No, eggs with meat. Wait, are you cooking more? Ito, meron pa dito. Thank you. Thank you very much. Is this Chipotle? Why is it? Hindi, blend ni mami mo yan eh. Aww. Is there more? Because I don't want to. Okay, meron pa. Did mommy eat already? Kay Leona na lang, tsaka siya. Oh no, she's having Korean barbecue right now. Well, Yeah. See, this is why we don't go out. bago lang yan, oh. May rice na may ano, ginawa na mami mo. Wow. Looks fancy. Parang gutom na gutom kayo, ah. Been out all day. Ha? Sorry, you need to pay me $100 to film me. Ako tayo. Do you like it? How'd you get the recipe? Anong lasa niyan? Mom, how'd you get the recipe? What? Try it, ha? Your chipotle rice. Wait, let me give you a little. Konting. Ah! Does it have sauce? Ha? Does it have sauce for the steak? Try it first. No what? Sauce? Yeah. Wait, is there more? Hindi. Sili, gusto mo? Which one? Roy! It's not good for Liv. Nandiyan ba si What's Olive? here? Pakainin nyo, ha? Oh, no wonder Lauren's dying. Wow, no wonder. I wonder what Royce is nice. Roy, pakainin mo si Olive. We're taking the steak. Oh, it's two for you. Longer to last. No, that not this one. Hey, Mom, where'd you get the recipe from? Bill nyo. $300. Roy, get some food for Liv. Okay, at nagkakainan na ang mga bata. Tapos na tayong maghugas, tapos na tayong magluto, at tayo ay mag-relax na. Babush, happy Friday. Ka Ilocos, Pinoy.